The Bible said uh, that man shall not live by bread alone. Ang tao ay nabubuhay sa tinapay lamang kundi sa salita ng ating Panginoong Diyos. Okay, and so yeah, we love singing, we love worshiping, we want to yeah, uh, sing all the songs uh, for the glory of God but uh huwag natin pong kalilimutan ang salita ng ating Panginoon. I just want to share something. Uh, uh, hopefully, and I pray that it will be an encouragement to each every one of us na naglilingkod sa ating pag serving the Lord. I just want to speak on a little uh, subject this evening, which is uh, in the last days or sa mga huling araw in the last days. So nakalagay dyan ay uh, may subtitle na Perilous Times. Because as we read here in 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 9, it says like this, This know also that in the last days, perilous times shall come. Dangerous. Ibig sabihin ng perilous time, perilous is dangerous or troublesome. Magulo na pagkapanahonan. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, without natural affection, truth-breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good, traitors, heady high-minded, lovers of pleasures more than lovers of god having a form of godliness but denying the power thereof from such turn away for this sort are they which creep into the houses and lead lead captivity captive silly women laden with sins led away with diverse lust, ever learning and never able to come to the knowledge of the truth Now as Janice and Jambres withstood Moses, so do this also resist the truth. Men of corrupt, corrupt minds, reprobate concerning the faith. But they shall proceed no further, for their folly shall be made manifest unto all men as theirs also was. Ang Diyos nawa ang magpala sa bawat sa sa atin sa hapong ito. and i pray that god will give us the inspiration in the revelation, the understanding of the word of god in the mighty name of our lord jesus christ. okay? in the last days, i believe every bible readers believe that uh, we are now living in the last days. it's because If we go back to Matthew chapter 24, our Lord Jesus Christ ay uh, He Himself talagang nangusap o nagsalita telling us about what's gonna be in these last days. We remember that uh, uh, Jesus told us in His Word because the disciples asked Him this question. What shall be the sign of the coming and of the end of the world? Ang pa nga dito, kailan daw ang hangganan or ng mundo? Now I would like to say that uh, for those who hindi pa nakakaalam that the, uh, the end of the world, yung world doon in Greek word is kosmos. So, ang salita doon ay kosmos, which is uh, referring to the system, mga sistema o mga, mga gawain, mga nangyayari, gobyerno, uh, science, everything, every system of this world. So, yun po ang tinutukoy dito, not this earth, but the system, yung mga nangyayari sa buong mundo. Okay, yun daw ang mag, uh, magtatapos. So, may katapusan ng lahat ng mga ito. Okay, so, what shall be the end? Kailan daw ang ano nito, katapusan? So, yun ang tinatanong ng mga disciples. And Jesus answered and said unto them, Take heed that no man deceive you. Sabi niya, mag-ingat kayo na walang maglilin lang sa inyo. Huh. Of course, dahil sabi niya, maraming darating na false, uh, many shall come in my name saying I am Christ and shall deceive many. So marami daw darating na manlilin lang. Kaya sabi na mag-ingat kayo na hindi kayo palilin lang sa mga darating na ito na mga manlilin lang. Sabi na marami, hindi lang kaunti ha, marami ang darating na manlilin lang. And he shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled, for all those things must come to pass but the end is not yet. So, kasi ang tanong nga doon, yung end. Pero sabi niya, mangyayari ang mga bagay na ito, ngunit hindi pa ito ang katapusan. Kasi ang tinutukoy dito, because when all these things is gonna end, that means, uh, as I say again, sa mga uh, Bible readers, I believe you, you know about the 1,000 year reign, reign of Christ. That's going to be the reign of Christ. After the reign or after the uh, pagkahari ng mga tao sa mundong ito. Okay. So, ito yung mga dahilan kung bakit alam natin na tayo ay nandirito na. So, huwag tayong makalala. Itong mga nararanasin na, nararanasan natin ngayon ng na mga Or trouble, troubles, mga bagay, perilous times. Hindi lingid sa atin. It's just, we are talking about, for example, this pandemic virus na wala nang katapusan. Halos. Pagkatapos ng isa, meron na naman. Pagkatapos ng isa, meron na naman silang sinasabi. So halos wala nang katapusan itong mga nangyayari. And it's gonna be continuing. Why? You know, it's because this is the, the system of man. The, and the other uh, verse of the Bible, sabi niya doon that this, the God of this world is now Satan. The devil is now the God of this world. Doing everything. It's because sa, kaya nga sabi niya sa book of Revelation, he knows that he has a short time. Kaunti na lang ang kanyang panahon. So, mabuti nga minsan si Satanas, alam niya na malapit na siyang magtapos eh. Sa mga mananampalataya sa Biblia, sa salita ng Diyos, ay alam natin na malapit na rin tayong umalis dito sa mundong ito. Malapit nang matapos ang ang sistema ng mundong ito. And we are going to that uh, uh, land or a place that God has been preparing or prepared for us. And so, I would like to, for us to go back to these things na sinabi ni 2 Timothy because uh, Paul is also considered as a prophet. So, siya po ay nanghula o nagsalita na sinabi niya kung ano itong mga bagay-bagay o mga mangyayari sa ating kapanahonan ngayon in this last days. At sabi niya, men shall be lovers of themselves. Nakupo. Ang mga tao daw wala na silang inintindi. Wala silang inibig kundi ang kanilang sarili. Na ibig sabi ng mga tao ay makasarili. They just think of on, for their for their own. They just love their own. They don't care uh, about anybody. They just love their own. Yan ang sabi ni Paul. At yan ang nangyayari ngayon. Walang pakialaman sa bawat isa. Nawala na yung mga bagay-bagay, yung mga old time uh, ano na tulungan, damayan, bayanihan, ganun. Kung may nakitang naghihirap, tinutulungan, kung may nakitang kinakawawa, pero ngayon halos wala ka nang makita. It's because that's what the Bible says so. So men shall be lovers of themselves. Pangalawa sabi niya, covetous, mapag-imbot. Ganyan daw ang mga tao ngayon, mapag-imbot. Yung hindi kanya, hindi ko natin lokano nga, kwam, kwakmet, kwakpay. <laughs> hindi fair ang hatian. Gusto, makalamang lagi. Ganyan ang mga tao ngayon, mapag-imbot. Kasi nga, makasarili. E di simpre, mapag-imbot mapagmataas mga tao ngayon. Yan daw ang ugali ng mga tao, mapagmataas. Laging nakataas ang kilay, nakataas ang leeg noo. Yon ang ugali. Proud, mayayabang. Hindi lang hindi nga ma, hindi lang mapagmataas kundi talagang mayayabang. Kung ba, parang dinidiinan talaga ni Apostol Pablo ito eh. And then blasphemers. Ano bang blasphemers or pamumusong? Ang blasphemy ay yung pagsasalita sa mga bagay-bagay na ukol sa Diyos. O nilalabanan o kinukontra ang mga bagay-bagay o sa salita ng Diyos, ang katotohanan. So yun ang pamumusong, yung blasphemy. If we go or we talk against, especially sabi nga ng Panginoong Isus, Uh, lahat ng kasalanan na sabi niya, lahat ng uri. Huwag lang kayong mamusong sa banal na espiritu. So yun lang. Lahat ng kasalanan, lahat ng pamumusong, maaring mapatawad, wag na huwag lang sa banal na espiritu. Yun, pamumusong. And then, Nick, sabi niya, disobedient to parents. Mga suwail sa mga magulang, ang mga bata, ang mga anak. I believe hindi na ito lingid sa bawat isa na may mga anak. Wala na yung dati-dati na uh, isang ano lang, makuha kasi tingin, ikangan nga nila. Tingin lang, takot na yung bata. Pero ngayon halos wala na, paluin mo man, makulong, wala na disobedient to parents. Unthankful, walang pagpapasalamat, hindi marunong magpasalamat. Gagawan mo ng mabuti, hindi pa magpasalamat. Ang masaklap minsan, kukulangan, kulangin pa. Mas gusto pa, mas masigit pa. So hindi marunong daw magpasalamat mga tao ngayon. Unholy, walang kabanalan. Hindi marunong mabuhay sa kabanalan. Of course, alam na natin, ay ibig sabihin ano ang, ano ang kabaliktaran ng kabanalan. Karumihan, siyempre. Without natural affection. Wala yung makataong uh, pagkamakatao sa kapwa-tao. O parang pakikipagkapwa. Yun. Wala na yan daw. Trust breakers. Yung hindi mo maaasahan kung meron kayong pinag-usapan, meron pinag kayong, kayong pinagkasunduhan, hindi marunong tumupad sa usapan. Yun ang ibig sabihin niya, kaya truth breakers. Ang daling mga ako, ang daling magsalita, magsabi ng ganito, pero hindi niya gagawin. Incontinent, walang kakontintuhan ang tao daw ngayon. At talagang totoo lahat ito. Lahat ng ito ay talagang nakikita natin ang katuparan mga tao lang pagka-kontento fears mababangis mga tao ngayon mababangis mapupusok that's what the attitude or the character of the people today Despisers of those that are good Sumusuway o nilalabanan o oh, kung ano pa yung maganda kung ano yung ginagawa yung maganda yun pa ang kinokontra nakakapagtakano This is in general speaking. Sa politika, sa gobyerno. Ang masaklap dito, mamaya makikita natin kung ano yung, kung saan ito nangungusap si Apostol Pablo. Okay? Traitors, heidi. Traitors, mga traidor. Okay? Yan daw ang mga galing ng mga tao ngayon. Parang yung trust breakers, mga mga traidor, mapanong sa, yeah, Uh, maganda sa harapan pero sa likuran iba. Hindi. Matitigas ang ulo. <clears throat> Walang pinapakinggan. Dito sa Pilipinas, could you just imagine ha? Ang daming namamatay sa, sa krimen especially sa droga. Pero patuloy pa rin. Talagang matitigas ang ulo ng tao. Not now, I'm not only speaking for the Philippines, but this is for the entire world, mga kapatid. Titigas ang ulo. High-minded. matatras, maano ang pangungusap. Laging pag nagsasalita, hindi, parang yung mayabang na pag nagsasalita, laging akala niya siya na yung pinakamarunong, pinakamagaling, pin pinaka-sa lahat. Siya na. Ikaw na. Parang ganun. So ganun daw ang mga tao. Lovers of pleasure ito, yung ibig sabihin. Lovers of pleasures more than lovers of God. Ang masaklap nito. Halos karamihan ng application nito ay nagsasabi na sila ay may takot o may pananampalataya sa Diyos. Pero sabi ni lovers of pleasures more than lovers of God. Ang totoo niyan, sabi niya, masigit na minamahal, iniibig, pagdating sa mga kasiyahan, pagdating sa mga, uh, mga katuwaan, mga bagay-bagay sa sanlibutan, ay masigit na pina, uh, pinapahalagahan. Bigyan ko kayo ng sampol. Mas madali nilang bilhin ang cellphone, ang gadget na 20,000, even to 100,000. Lalo na sa mga iPhone. Magkano bang pinakamataas na iPhone? Yung mga yung pinaka high end. 70,000. Or 80 or more than that. Pero Biblia na Halos wala pang isan libo yung mga Tagalog version, yung mga Ilocano. Halos walang isan libo. sabihin na natin isan libo or one five. Ikumpara mo doon sa gadgets, na yan ay kailangan naman. Kailangan naman yan. Pero yung mas mahalaga, yung, kasi yung usapan nga, lovers of pleasures more than lovers of God. See? Pagdating sa party-party. Willing gumastos ng kahit libo-libo, million. Pagdating sa gawain ng Panginoon, wala. Mahina. Masama ang loob. Masakit ang loob. Pagtutulong sa gawain ng Panginoon, lalong-lalo na sa evangelism, evangelism. Ganyan daw ang mga tao ngayon. Yun sabi niya, denying the power, the having a form of godliness, may may anyo daw na maka pero sa sarili dinidinai o tinatalikuran. Tinasabing banal, sinasabing maka pero ang totoo niyan sabi niya wala naman hindi nakikita sa buhay. And then sabi niya from such turn away ad advice ni Paul kay Timothy, layuan mo ang mga bagay na ganito. So hindi lang kay Timothy, mga kapatid, brothers and sisters, this is not only for Timothy, but this is for one of us. Bawat isa, sa, po sa atin. Ito ay parang warning lang, paalala, paalala, reminder, because this is the last, this people's times kay Pabulos, delikato talaga. And then sabi niya, For of this sort are they which creep into houses and lead captive silly women leading with sins lead away with diverse lust. May mga tao sabi niya that they will creep into houses. Gagapang or papasok sa mga bahay-bahay. Hindi lang yung mga ano nila, mga iskam dyan. Yan. Papasok sa mga... Pero sabi niya, uh, uh, ang karamihan daw na kanilang dadayain ay yung mga silly ano bang ibig sabihin silly women? Mga isip bata? Or hindi ganong nag-iisip? Ang masaklap, silly women ang tinawag dito. Hindi lang... But, but this is for everybody. Hindi lang mga kababayan, sumpira lahat. Sabi niya, laden with, away with diverse lust. Yung luho. Minsan kasi, ang mga babae, mas maluho kaysa kalalakihan. Alam niyo ba kung bakit daw? Ang mga babae kasi, ang babae ay tinatawag na byproduct. Yung galing sa lalaki, di ba? Tadyang. Pero mayroong isang brother na uh, gumawa ng medyo nag-joke, sabi niya, ang babae talaga byproduct. Parang taga Bicol daw sa niya, mga yung bilmoko. Yon. Bilmoko diyan, bilmoko no yan. by product, always want to by product. Ganyan daw ang mga babae. Mas maluho daw ang babae kaysa mga lalaki. Okay. Hindi naman ever learning but never able to come to the knowledge of the truth. Nag-aaral naman. Nag-bible study, nagsisimba naman. Pero, they cannot come to the knowledge of the truth. Because, itong mga bagay na ito kapag nasa kanila, kapag nangyayari ito, paano sila darating sa kaalaman ng katotohanan? May mga pumipigil. At ang masaklap nga doon sabi niya, they were despisers of good. They have the form of godliness, but they denying thereof. Sabi niya. Now, as John is in Jambres withstood Moses, so do this also resist the truth. Men of corrupt men reprobate concerning the faith. Alam niyo kung sino yung si Janice at si Jambres, yun yung mga magician na gumaya kay Moses. Ah, kaya din namin yan ginawa din nilang ahas yung kanilang tungkod, pero nilamon ng ahas ni Moses, tungkod ni Moses yung kanilang ahas, nawala tuloy yung kanilang tungkod. ganon. So, ang punto dito, the truth always prevail. Manana, lagi ang katotohanan. Pero may mga tao daw talaga na laging uh, bagaman, may takot daw sa Diyos, pero sinasaway, sinosaway naman ang Diyos. At sabi niya, they shall proceed no further for their folly shall be manifest unto all men as their also. May hahayag at may papakilala, maalaman din daw kung ano ang kanila naman uh, talagang katauhan. So, anong, paano gagawin natin ngayon mga kaibigan, mga kapatid? How can we escape or how, what are we going? Of course, what we need to know is to avoid these things. Kasi ang payo ni Pukay ay Timothy, turn away, sa turn, umiwas ka sa mga ito. No, paano tayo makakaiwas ngayon? This is always a good news. You know, in Acts chapter 2 verse 17, God promised for each every one of us, for His church, for, I will pour out my spirit upon all flesh. Because you know, just like Jesus said, without me you can do nothing. Kung wala ako sa inyo, wala kayo magagawa. We can really not do anything. Now we know, that I believe now, we are familiar with that scripture na uh, if God is for us, who can be against us? And in the scripture, sabi niya na, greater is He that is in us than He that is in the world. So if we are filled with the Spirit, the Holy Spirit, kung tapay ay pospos ng Espiritu of course, yung mga bagay-bagay na yun, walang puang sa atin. The only way for us to survive, to overcome all those things that have I been, mean, we, have I mean, mentioned, is to be filled with the Holy Spirit. Kasi sabi niya, in the last days. So, you see, alam ng Diyos na sa ating panahon, higit sa lahat, ay kailangan natin ng sapat na kapangyarihan. Para maiwasan, malabanan natin ang lahat ng ito. Kaya sabi ni Paul sa Ephesians chapter 5, 18, sabi niya, Be not drunk with wine. Huwag tayong maglasing sa alak. Yung nakakalasing na alak is MB. <laughs> ano pa yan? Uh, red horse. Or whatever. Huwag kayong maglasing sa alak, sabi niya, na kung saan ay nagpapalala uh, o sumusubra but be filled with the Spirit, capital S, the Spirit of God. So yon, kailangan tayo ay pospos ng Espiritu Santo ng Diyos, lagi. And another thing, before we, as we, before we, Matthew chapter 26, verse 41, ito ay napakahalaga lagi, para tayo ay maka, may katwiran, mas, ma, ma, sa ng Diyos at maiwasan natin ang mga bagay na Sapagkat ito ay gumagapang nga, sabi niya, ito ay kumikilos. Pray. Tayo daw ay mag, magmatsyag. Habang tinitingnan natin ito, o mag o ano, What's happening now? Pray. Amen. So napakaganda yung advice sa atin ng ating Panginoon. At ng ating Panginoon. Ito ang isang pinakamakisa nating ang pananat. Yung kas, yung ano, ano sabi niya? Seven days without prayer makes one weak. <laughs> Seven days without prayer makes one weak. Magiging mahina ang tao kapag hindi nananalangin. That ye enter not into temptation. Kasi mga bagay na temptation yan. Marami. Manalangin para hindi kayo makapasok sa tukso. The spirit indeed is willing but the flesh is weak. Malakas ang espirito, pero ang ating katawan ay mahina. So, I mean, he's talking about our spirit, not the Holy Spirit. But of course, if we have the Holy Spirit, we will become strong in our own spirit and even this body will be strengthened. And lastly, sabi niya, take, take ye heed. Watch and pray, for you know not when the time is. Sabi niya, magingat kayo at manalangin. Dahil hindi niyo alam kung kailan mangyayari ang mga bagay na ito. Kagaya ng sinabi niya sa Lucas, And take heed to yourselves lest any time your hearts be overcharged with surfeiting and drunkenness and cares of this life and so that they come upon you unaware sino sa atin ang aware na nung kailan yung pa, oh, simula ng pandemic 2019 2018 2020 2020 no march 2019 no oh, covid 19 sino bang nakakaalam nagkakaroon tayo ng covid parang ganun lang so sa kaya sabi ng Panginoon that ye may not be caught unaware. Kaya lagi tayong manalangin magmatsyag, sabi na baka tayo ay madatnan ng mga pangyayari na hindi tayo aware na hindi natin alam. Mabubulagan na lang tayo, magugulat na lang tayo. Kasi na, sabi niya for us as near shall it come on all them that dwell on the face of the whole earth talagang may ma mangyayaring lahat ng ito sa buong mundo. Pandemic ngayon. Whole world. So actually, yung pandemic na yan, just like the, yung huli nating broadcast actually last year, December, I, I preached about the greatest pandemic of all, yung kasalanan. Lahat ng ito, sabi na, mag, magmanalangin tayo lagi. Watch in praise sa verse 36. Always laging manalangin. Sabi nga ni, ni Paul sa uh, Thessalonians, pray without ceasing. Man, la, ibig sabihin, walang tigil, walang patid na pananalangin. Every day in our daily lives, we have to pray. At sabi niya, that ye may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass and to stand before the Son of Man. Para daw tayo ay makatakas, para daw tayo ay maka, maka, tawag nito, maka iwas sa lahat ng mga bagay na ito na perilous things, mga delikadong bagay na nangyayari at higit sa lahat sabi niya nang tayo daw ay makatayo, maka uh, uh maka tayo ng totoo sa pananampalataya sa presensya ng ating Panginoong Diyos. So yun po, salamat sa ating Panginoon tayo ay kanyang hindi pinap hindi pinapabayaan. God really still cares for each every one of us. Purihin natin ang ating Panginoong Diyos.